pag-sponsor kang embahada ng Pilipinas naman sa Espanya. And at the same time, sabihin ko po na aram niya ni Pabi, aram niya ni Carlo, and Erwin sa internet, na magiling po kamo sa internet, sa Facebook kang city kang civil sa Spain. Ang sarap sa mailing yung tulos ng lalaw ko. Tig-picture po ako kang syudad kang Sevilla, pinakamagayo na syudad para sa kuya sa Espanya. Mas magayon pa sa Madrid. Nag-stay ako naman. Member po ko kang sarong anong na committee duman sa inako na Sevilla 2019 2022. Ano po ning committee ini? Committee po ning anong katao. Ako lang po ang bakong Espanyol. Gabos sila Espanyol, saro po duman na miyembro dating Secretary General kang UNESCO. So imagine po, siya po kung ano magiging Secretary General kang UN. O hindi niya kapruban US. Habo niya kang gera. So it turned down siya ng US. Pero dati po siyang Secretary General, dati siyang Secretary of Education ng Spain, and representative siya kang Spain sa European Union. Siya po ang nag-imbitar sa kong maging miyembro. Kanaaraman niya po nag-launch ako naman sa Madrid. Itong driver niya, sinabihan siya na may baong libro kay Magellan. So, the next day, pinakuha niya po ako, kaming mag-agong sa hotel ni, nag-meeting po kami naman sa ako ng UN, kaming Secretary General Lenny. And since then, naging miyembro na po ako. Anong po na yung miyembro sa Kinaaban? Ini pong grupong ini yung Sevilla 2022. Iyon po niya nagko-coordinate kang gabos na aktibidad sa Kinaaban, manungod si Ferdinand Magellan na paglanding lalo na duman sa Sevilla. 2022 iso pagbalik po ng expedition duman sa Sevilla. Iniman po kunya na Miyerkules, ma-launching man po kami sa Cebu at i-open ini yung 500 years of celebration kang Magellan landing sa Pilipinas. So, sabi ko po nga ni, itong libro ko, pinaka-enot pong libro sa kasaysayan ng Pilipinas na sinurat manungod kay Magellan. 10 taon pong pagsurat, 8 beses na balik-balik sa mga archives sa Spain at sa Portugal. And ang binabasa po ng mga records, Portuguese na records, Spanish records, kan 1519. So pag kinaputan po yan records na yan, nagbabaraak na po yan. Because 1519 ng mga very, very difficult to read ng mga documents. So yan po ang importansya ng event duman sa Cebu, kasi duman sa Civil, sa maabot na panahon. Of course, ako grateful ako maray ni Pabita. Nagpupuan-puan pa akong magsurat sa history siya ang paparataban sa kuya, paparain kami na, paparatasublikan mga records para mag-ibo ko ang istorya ng Bicol. Ngunyan po, medyo bako ng Bicol ang focus ko, ang Pilipinas na kasi ibang mga issue sa Kinaaban na may connection sa expedition. In fact, commission po ako ng Cebu sa loob ng 5 taon magparasurat ng mga libro manungod sa kasaysayan. Kaya yan po ang trabaho ko basically, magparasurat ng mga history. Ang focus po yung mga early 15. In fact, ang sinusurat ko po niyan, inaabot ang title niya, Early Cebu. But sabihin, Cebu kang 1521, about 1799. So, sila po ang nag-commission kaning librong iyon. So, basically, sinasabi ko po niyo para ipahiling sa Indo kung guraano ka-importansya ang kasaysayan. And guraano ka-importansya ining ginigibutan ngunyan. Mayo po ning balor, mayong gayong kwartang tinatao ang kasaysayan, pero ini po ang nagmumulde kan sa tong identity bilang tao. Kaya maski darakulang tao po sa Kinaaban, nahihininda ang importansya kang kasaysayan. And yan po ang nakulang bagay na ginigibutan ng Panginoon. Sarong mensahe, sarong bagay pong mga sabi ko sa collection na yaong dito sa Indo. Bilang sarong historiador, bilang sarong historian na ako nag-doctorate, nagparabasa ng mga lectures sa ibang nasyon, nagparabasa ng mga dokumento. In fact, siguro one time, ang pangako ko, may idonate ako dito pagit na kung sarong material. Ini po, mga photocopy lang po
Pero, ini pong photocopy, pag una ko importanteng maray po sa inyo. Ano po? Ini po, librong sinurat kang Paris Priest ng Dikitiyo. Sinurat po ni Garo kan mga 1600s. Ano po niyo? Yung po niya pinaka-enot na grammar book manungod sa Bicol language. So, ang nagsurat po kang grammar book na inyo, Paris Priest nindo Dikitiyo sa Minalaba. Kaya siguro, hopefully, pag settle down na matapos yung po mga sinusurat ngayon yung mga pirang months, a few weeks siguro po kanya, after like, hanapin ko po itong manuscripts at sa harong po kinahon ang mga dokumento naman. At to look over them, I have about mga 3,000 volumes ng libro, pirang kahon, mga 30 kahon ng mga dokumento. So, in po ako ng istorya, kundi ini po scientific na history. And sabi ko po nga ni kung mga mako ako naman, kung sa mo po ang manggana din mayor sa inyo or hindi sa head kan ano, body, baka may mga later or may mga maps na pwedeng magamit din dito. Assure ko pong siguro hanapon ko ang mga materials na inyo and itapauwan sa inyo. Pirang days po kung nagpara basa duman sa inapon na Archivo General de Indias. Ano po yung Archivo General de Indias? Yun po yung pinakadakulang archivo sa enterong pinakban manungod sa Spanish Empire. Kaya mga ngalas ka mo, kan makukuha ng bidungan, minsan, kaya ka nag-expect na makukuha doon mga records, mga kung ano-ano ang subject matter, maski sa Bicol, makukuha doon sa mga gold mines, sa mga nagrulubog na barko, yaraong po doon kapos. Kaya kung nga ipabawalan doon ang sarong story maglaog sa treasure hunting. Pag naaraman ka po ng treasure hunting ka, ibaban ka na doon sa archives, kaya ka pwedeng nito doon. Kaya ang huna po kan mga tao, madali yung mag-research sa Spain. Kung ano pong may credential ka, dapat identified ka kan sa imong embahador na ika-professional na historian. Paano po? Ginagamit po na kaya mga historian kan mga treasure hunter. Yan man nagkasalvage ng mga values, abot po kayo ng Spain. Kaya bako pong madali ang mag-research naman sa Spanish. Kaya po legitimate na scholar ka para mag-research ka. Now, hindi po, sabi ko, sa mga collection po nito. Ako po, shock ako ka nakilig ko sa mga, dikit pa, nagpupun pa lang po ako. Pero, importanteng maray ang mga collection. For example, sabi ni Fabian, nahilig kong mga fossils. Ang fossils po takes millions of years bago mag-develop yan. In fact, kabali ako one time sa archaeological team ka 1987, nag-excavate kami doon sa may Antipolo. Kaya nag-take ako kang sa MA. And may mga nako ako kang mga fossils. And ang rarong po kan si daga, napigkalot, siguro araw po kan building na iniyo. Para makuha itong fossils na. Kung sabihin, it takes a long time. Itong bagay, itong nasa irarong po para mag-bidog din ang fossils. Anong implikasyon po kayo sa individual? Kung sabihin, lumang-luma, kurang-kurang na maray ang lugar nito. Probably bago pa istaran iniyo ng tao, yaon na yung mga fossils na ini. Because ang tao po, dito sa lugar na iniyo, sabi ko nga ni Annaga, mayo dyan nag-i-istar ng tao until 8,000 years ago. Taano po? 9,000 years ago, ang Naga, covered yan ng tubig. Abot po yan sa Carolina. Ang tugaminting mailing pundugat ang Mount Isarog. Because remember po, ini na po na last glaciation. Nagkaibo kita ng Ice Age from about 40,000 years ago. Nag-solidify ang tubig sa entirong kinaaban. Pero about 9,000 years ago, nag-melt ining tubig na ini. And gura ano ka, ang volume ng tubig. Garo po yan, ang sabi po kan ibang mga archaeologists, 60 kilometro ang hikbog. Imagine kang tubig na iniyo. So, imagine rin doon kung yan mag-melt, yung yellow yan. Sorry, bakong tubig, yellow. So, imagine kung mag-melt yan, gura ano ang tatahuban kayan sa kinakban. Kaya po baga may mga firmo niyan sa inapo na global warming na ini, na malanggaw da padikit-dikit ang water level. Yan po ang sinasabi kan mga archaeologists sa cyclic catastrophe. Nangyayari yan sa kinakban. Paagi-agi lang yan. Aagi-agi lang yan. Nabalik ang ice age niyo. Kung ice age, magkakaigwa ng global warming na posibleng mag-melt ang mga yelo duman sa polar region. Pero, ang sinasabi na po yan, na iniyo, sabi yung lumang-luma ang Minalabak. Kurang ng maray ang Minalabak.
Kaya, treasure